Kakaibang ningning ang makikita ngayon sa Libmanan, Camarines Sur dahil sa nagagandahang mga parol na pinalamutian ang sentro ng naturang bayan. Bahagi ito ng parol making contest na pinangunahan ng lokal na pamahalaan. Ang mga naturang parol ay gawa sa mga recycled at native materials. Maliban sa pagiging malikhain ng mga residente, layunin din ng aktibidad na mapangalagaan ang kapaligiran. Halos nasa 30 iba't ibang sektor, organisasyon at mga barangay ang lumahok sa naturang kompetisyon. 3 sa may pinakamagandang parol ang nanalo at makakatanggap ng cash prize bilang regalo ngayong Kapaskuhan. So maugma kasi pakalipas kan 2 taon na pandemic hali sa kamunduan ng mga tao, so naramdaman ng mga kababayan natin dito sa Libmanan, Camarines Sur yung sigla at pag-asa na balik sa normal na panahon yung pagkilos ng bawat isa.